meron kang ibang lalaki sa abroad, dahil mahal na mahal mo, lagi mong nireregaluhan, binibilhan mo ng drone, binilhan mo ng computer, mga ganito, dahil mahal na mahal mo, pogi mong boyfriend, ay extra gastos yan. Ngayon, kung ang boyfriend mo ay pinipirahan ka lang, ay kawawa naman ang inyong pamilya sa Pilipinas. Dahil wala ka nang halos may papadala sa kanila, dahil nagagastos mo dyan sa walang kwenta mong boyfriend. Number one, ang high placement fee. Yan, isa yan sa mga rason kung bakit tayo ay nalulugmok. Dahil bago pa man tayo makatungtong sa ibang bansa, ay katakot-takot ng babayarin sa placement fee. Kahit na sinabi natin na wala na yung placement fee dahil pinagbawal na, magaling ang mga iba't ibang agencies kasi meron silang mga paraan kung paano nila tayo gagatasan. Yan. Ginagatasan tayo sa pamamagitan ng mga medical kuno, mga training kuno. Kahit yung mga ex-OFWs, pinapa-medical pa rin, pinapa-training pa rin, meron ng mga karanasan yung mga yan. So, dahil sa mga fees na yung mga to, sa placement fee na mga to, nagkakaroon tayo ng, bago pa tayo tumungtong sa ibang bansa, meron na tayong utang dahil syempre utang tayo sa mga bank, sa mga financial banks na kailangan nating umutang para ibigay pambayad sa mga agencies na ito. So pagkarating natin sa ibang bansa, o kaya bago pa man tayo tumungtong sa ibang bansa na yan, meron na tayong utang, meron na tayong iniisip, meron na tayong pinaprioritize, kaya sa mga unang mga buwan natin sa ibang bansa ay hindi na tayo nakakapagpadala sa ating pamilya. So, syempre, bago ka pa nakarating ng bansa, may mga utang ka na, at syempre side na side ka na, ang pamilya mo rin sa Pilipinas ay uutang rin kasi wala ka muna lang pansamantalang may papadala. Ayan, so dahil yan sa placement fee. Ayan. Pangalawa, yung spending beyond your income or salary. Yan. Pag tayo na sa ibang bansa na kasi, nagiging tumataas na ang ating expectations, ang ating mga kagustuhan, nagle-level up yung standards natin. Yan, lumilevel up na rin yung standards natin from simple, nagiging gusto natin, kumbaga yung mga hindi natin naranasan sa Pilipinas, ginagawa na natin abroad. Like, gusto natin yung bagong labas ng modelo ng cellphone, yan, iPhone, mga ganyan. Yung bagong labas na bag, yan, yung mamahalin, branded na mga bag, mga damit, mga ganyan. So, we tend to spend more than what we actually earn. So, yun yung isang problema natin bilang OFWs. So, hanggat maaari kung kaya nating maiiwasan yan, ay gawin natin kasi una, kailangan muna natin mag-ipon. Okay? Kung meron na tayong sapat na ipon, siguro naman that's the time we can say na, yeah, I deserve this. That's the time. Pero pag bago-bago pa lang tayo o wala pa tayong naiipon, ay mataas na masyado ang ating standard of living, ay wala na, hindi na kaya kasi mas mataas yung binibili mo kaysa sa sinasahod mo. And of course, hindi rin naman natin may pagkakaila na ang standard cost of living sa ibang bansa, syempre, ay tumataas din. Mataas yung sahod, mataas din na yung standard cost of living. So kung hindi natin pagtuunan ng pansin ang pagtitipid, ay talagang wala tayong maiipon. Kung kilala nyo yung isang OFW, ex-OFW na si Makagago,
Ang ginawa niya noon is talagang pure ipon. Naglalakad siya magmula sa kanyang trabaho hanggang sa bahay. Ganun lang, hindi na nagpapamasahe. Hindi ko naman sinasabi na gawin nyo rin ito, pero hanggat maaari, kung kaya natin magtipid tayo at mag-ipon. Yun. Babaan natin yung standard natin, ang standard cost of living natin. Kung sinabi natin, karapatan ko rin namang mag-enjoy ng kahit once a week kasi syempre sa day off, dun lang yung time natin makapag maging masaya. So tama naman yun na karapatan natin din maging masaya once a week. Pero hanggat maaari, yung tipong hindi tayo said na said. Kung halimbawa, pwede naman tayo magsaya na pumunta sa park, okay? Hanapin natin kung saan tayo pwede makikain. May mga libreng kainan dyan. O kaya, hindi naman yung palibre tayo ng palibre sa ating mga kaibigan, pero may mga paraan kung paano tayo magtipid. Like, for example, magbaon tayo. Meron tayong babaunin sa day off natin, pwede rin yun. Makikain tayo sa may alam nating may kainan, ganun, pwede rin yun. Pumunta tayo sa park, kaysa mag-shopping spree dyan, at least makakapagtipid ka, pwede naman tayong sumaya ng ganun. Kung gusto mong manood ng movie, pwede ka namang manood ng free movies gamit ang mga free wifi, mga ganun. Basta't hanggat kaya natin, gagawin natin. Pero kung hindi natin kaya, huwag tayong umigsid sa beyond what we can only do. Pangatlo ay ang overspending ng ating beneficiaries. Yan. Ang ating mga pamilya sa Pilipinas, ayan, once na tayo nasa abroad, ang mind concept na nila ay para tayong tumatain ng ginto o pilak o pera. Yan ang nagiging mindset kasi ng ating mga kababayan na kapamilya sa Pilipinas. Once na tumungtong tayo sa abroad, ay sabi, laki naman ng sahod mo dyan. Ayan, kapapadala mo lang. Dahil sumahod ka, kapapadala mo. Next week sasabihin, wala nang pambayad ng ganito, pambayad ng ganyan, kailangan nang pabili ng ganito, ganyan. Pero sa totoo lang, dahil syempre, first time nilang naranasan, ganito, ganyan, parang sumusobra na. Parang tayo namang mga OFWs dito, dahil kagustuhan natin mapasaya sila, alright, so parang tinuturuan na rin natin silang maging magastos. Unconsciously, we are teaching them how to be overspenders. Yun yung naging nangyari. So, hindi ibig sabihin na kapag hindi nyo sila pinagbigyan sa pinapabili nila, ay hindi nyo sila mahal. So, kailangan din turuan natin sila na yun, ang hirap talaga ng buhay dito sa abroad. Hindi po pwede na ganun kasi kailangan din natin na matutong mag-ipon dahil pagka-uwi natin ay mananatiling meron pa rin tayong magagasto pag-uwi natin dahil alam nyo po, pag-uwi natin na wala tayong pera, bibihira na lang ang may pakialam sa atin. Kapag tayo nasa abroad, kapag tayo nasa abroad pa, ay syempre, tayo ang boss, tayo ang reyna, tayo ang hari. Pero pag tayo nasa Pilipinas na at wala tayong kapera-pera, bibihira na lang ang totoong tao sa atin. Kaya turuan natin silang magtipid sa pamamagitan ng pag-advise sa kanila na alam nyo ganito kahirap dito. Hindi ko may papadala yung gusto mong yan. Sa susunod na buwan o sa next year, kung mapapatas mo yung grado mo, yes, I will give you this. Pero in the meantime, pwede anak, pwede tipid-tipid muna tayo. Ganon. Yan, overspending by beneficiaries. Pang-apat, ito ang ano ito? Pang-apat ay yung extra marital affairs o yung infidelity. Yan. Kapag tayo ay merong extra, okay?
may boyfriend kang isa, meron kang boyfriend, kaya meron kang girlfriend, meron kang chicks, ganun. Syempre, extra na gastos yan, pang date nyo. Okay? Bili ng flowers, bili ng tsokolate, pang mansari ninyo, gastusin nyo, pang kain ninyo, pang check-in sa hotel, mga ganyan. Extra na gastos yan. Kapag panabuntis, ay extra na gastos yan. Instead na panggatas ng pamilya mo sa Pilipinas, panggatas nung nabuntis mong syota mo sa abroad. So, yan ang pinakamasaklap. Alright, so, halimbawa, for example, kung babae ka naman, meron kang ibang lalaki sa abroad, dahil mahal na mahal mo, lagi mong nireregaluhan, binibilhan mo ng drone, binilhan mo ng computer, mga ganito, dahil mahal na mahal mo, pogi mong boyfriend, extra gastos yan. Ngayon, kung ang boyfriend mo ay pinipirahan ka lang, ay kawawa naman ang inyong pamilya sa Pilipinas. Dahil wala ka nang halos may papadala sa kanila, dahil nagagastos mo dyan sa walang kwenta mong boyfriend. Ayun. So, extramarital affairs or infidelity. Yan yung pang-apat. Pang-lima. Pang-lima, ito yung mga prone to scam. Yan. Prone to scam tayo. So, scam in general term na lang. Dahil for example, sa utang, scam na rin yan kasi pinautangan ka, tapos pinautangan mo siya, tapos pagkatapos ng ipinangako niyang date, nawawala, hindi mo na makontak, binlock ka na. So yung supposedly na ipapadala mo sa Pinas, ay ipinautang mo sa tao, tapos hindi siya nagbayad, ay problema mo. Malaking problema yan kasi wala ka nang naipadala na ipautang mo, hoping na makatulong ka sa kanya, pero dyan ka pa nalugmok. Okay? O kaya ginamit yung pangalan mo sa bangko, yan, malulugmok ka dyan. Kaya sa investment naman, mga investment, maraming lumalabas na mga companies dyan na nangangako ng ilang porsyentong kita pagka ikaw ay nag-invest ng certain amount. So instead na ipapadala mo sana yun sa Pilipinas, ay ininvest mo doon hoping na you are expecting ng malaking balik. Yun pala, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, nawala na yung company. So diyan tayo nalulugmok eh. Lulubog lilitaw, lalabas yung company, mamaya mawawala, tapos magkakaroon ng bagong company, ibang pangalan, sasali na naman ulit tayo. Kaya dyan tayo lagi nalulugmok, mga kabayan. Yan. Kaya kung kaya natin iwasan yung mga yan, kahit yung 5 yan, kung kaya nating iwasan yan, malamang makakapag-save tayo ng pera. Kaya isipin natin lagi kung ano ang ipinunta natin sa abroad, para tayo pagka-uwi natin ay masaya tayo, buo pa rin yung pamilya at andun pa rin nakapagpuntar tayo ng kung anong gusto nating ipuntar, bahay, kotse, lupa. Kaysa naman pumunta tayo ng abroad, mas lalo pa tayo nalugmok, nagkaroon pa tayo ng utang, wala tayong kaipon-ipon. So, pag-uwi natin, nga tayo. So, number 1 is high placement fee. Number 2 is spending beyond your salary. Number 3 is overspending of our beneficiaries. Number 4 is yung extramarital affairs or infidelity. And number 5 is prone to scams. Yan. Nilagay ko na lang under scams yung utang sa kayong investments. Kasi probably kung ang mga yan ay hindi bumalik sa'yo, we can call that scam already. So maraming salamat mga kababayan kong OFWs. Sana maiwasan natin ang mga ito para tayo naman na hindi kawawa sa huli. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Bye-bye!